Wow, ang lakas pala nito. Oo. Paglagyan ng tae ng aso. Ang cute naman. Ja, Grabe, Autobahn nahilo sie. ako. Suka muna ako. Si Rajem. Und dann mach hier runter, hier. Weil dann ist der Propeller nach Ding gehen. Die gehen dann... Oh, nasa kahoy na naman! Oh, Ja. Yun, Game over. Geht nicht. Hi. Oh mein Gott. Bitte nicht im Matsch. Bitte Matthias. Nasira na, oh. Hindi na pwede, Jem. May nabali. Pero, sandali Kasi ito, Repair ni MacGyver. ni MacGyver. O, yun lang naman. Pero ito, nabali yung isa, Pati, dalawa pala nabali. O, yan. Ganun dapat. Pero, testing ulit natin. Ikaw ang hahawak. Ganito lang. Okay. Yam? Siya mali, hindi. Talagang Hindi pwede, ano? hindi pwede. Kasi hindi siya tataas pagka nasa baba ito. Pero pwede nating iganito, wala na. Ito. Wala talaga. Dito pala to. Ayun. Ayun lang pala yun. Mali ang ginawa ko. Yan, ganun. Sige. Das muss man einfach nur zusammenstecken, Liam. Dito na ako mala. Wow, ang lakas pala nito. Oo. Sige. Ang lakas yung ano niya. Sige. Oh! Ba't ganyan? Oh, may tae dito, oh. Dito. Liam, da ist Kaka hier von Hunde. Hier. Nawala na naman yung isang yung black na yan. Oo, yung isang hawakan, di ba? May... Ay, naku, hindi na natin mahanap yan. Ang liit yan. Liam, musst du suchen helfen. Diese schwarze kleine. Ich weiß. No. Hinahanap namin yung isang part ng helicopter. Ay, naku, yung helicopter na yan. Trabaho. Liam, hilf uns. Hilf uns zu suchen. Ich will nicht. Das ist nicht da, nicht da. Ang lamig na yung kamay ko, oh. Nagre-red na kasi wala akong gloves. Hindi ko alam kung dito na... Tumitigas na yung kamay ko. Ich will meine Hände waschen. Check deine. Oh, madumi yung kamay niya. Oh. Mach doch das mit. Oh, nawala na pati yung isa. Sira na. Nasira na, Hindi na pwede yung helicopter natin. I-repair daw ni Jeb sa bahay. Baka ma-repair niya. Schau mal, was da schwimmt! Ach, das ist eine Ente. Ano dito, may Ente pala. tain ng mga ano. May aeroplano. Hindi. This is dreckig. Ano Anfassen. kaya ito? Jeb, anya ka dito eh. Das weiß ich. Sa tabi ng lawa, may ganito. Ano kaya? Stock. Wala namang ice dito. Hindi pa nag-snow eh. Ayan ang mga gutom. Kainin na daw nila yung binili ko kanina sa bakery. Sige. Reiben, Liam? Reim. Reiben, du musst selber reiben deine Hände.
Du musst diese Dreck alles wegmachen. Zeig mal, zeig mal. Ang lamig ng tubig. Baka wala na tayong inumin yan. Hindi, ito lang yan. Marami pang tubig. Madadaanan. So. Ah. Damat ipagpunas dito eh. Oh, Ayan. Ito, kinakain nila, Jeb, matamis. Pero ito, ano tawag dito? Parang pandesal. Parang pandesal, pero hindi matamis. Full corn na tinapay. Halt mal, ich will euch zeigen, wie das ausschaut von innen. Buksan ko ang ganito. Sarap. Magst du? Nilalamig ka na. Oh, malamig na kasi, no? Kamay ko yung lalamig. Yung kamay ko. Tigas na. Oh, si Jeb nagla-live. Siguro 15 minutes. Dito, ito, maliit na store ito. Pero sa winter, nakasarado. Sa summer, maraming tao dito bumibili. Ice cream, yung mga snacks, drinks, ganun. Kasi pag summer, puno-puno dito mga tao. Lumalangoy, nagsasunbathing, mga bata naglalaro. May playground rin dito, pero doon sa likod nito at dito may playground pero hindi kita. May playground doon, maraming tao kapag summer. Iinom si Liam. Sandali, tulungan ko nga. Warte, ich helfe dir. Mag-ground na kami dito sa sa may lawa. Ground din namin ito lahat. Hanggang doon. Dali. Dadaanan namin. Sige, sabi ni Liam. Komm jetzt, wir sagen jetzt Tschüss. Oh yan, Live nagbablog si oh. Jeb. So viewers. So ayan mga kaibigan, paalam. Paalam na po. Paalam na. Ang ganda yung mga clouds, oh. Gray, tapos dito yung init lumalabas. O, yung araw pala. Dito tayo galing. Dito kami galing. Layo na yung linakaran namin, ano? O yung linakad namin pala. Tapos mag-ground pa kami dito. Oh, mag-ground pa dito. Oh, dito may playground. Punta nga tayo dyan. Pupunasan daw yung mga tiawag na reta? Tubig. Yung mga Ano sa ruwa? yung tubo. Tubo, oo pala. Punasan yung tubo kasi may tubig para hindi siya madulas. Oh, kapatid yung ano. Punasan mo pa, Jim? Abtrocknen. Kasi baka madulas siya. Ay, apo. Don. Oh, sige. Ate. Sorry. Ja. Oh, das hast du ja lang nicht mehr gemacht, ne?
Ja, komm. Das schaffst du. Das dann kein Geld. Wenn du Gras isst, okay? Ito parang Christmas tree na oh. Ding. May linagay ng mga yung deko oh. Ang cute naman yung ginawa nila Darf sit. sa labas na Christmas tree. May upuan dito oh. Tapos pag nakaupo ka dito, oh, dito ka uupo, kitang-kita yung lawak. Ang ganda ng view. Makapag-relax. So, tutuloy na natin. May nakita akong parang black na leaves. Ano? Tingnan niyo, oh. Parang black yung itsura. Am Boden. Ay, yung mga puno. Dito nag-engrave sila ng mga anong ginawa na lang mga bata, oh. Nasugat-sugat na yung kahoy. Dito may paglaruan ng ping pong. O anong tawag dito? Table tennis. O Table tennis. Ja. Kunin mo lang yung bola tsaka yung ano? Anong tawag doon, Jim? Yung yung sliger. Yung ginaganon, yung parang kutsara na ano. Ito bago ito ah. Blue. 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 Green. Blue. Pag summer or spring, basta mainit. Marami ang pumupunta dito naglalaro. Maganda rin yung sport na yun. Bumili rin ako para kay Liam ng ano, yung table tennis na bola tsaka yung panghawak. Ito yung pang adult. Tapos nakita namin may pang bata. Oh, ang cute naman. Oh, makapaglaro rin yung mga bata. Ah, cute naman. Oh. Sehr schön, Liam. Ha, für Kinder. Ich will das abreißen und in unser Haus. Mitnehmen? gusto niya daw kunin para laruin sa bahay. Liam, next time kunin natin yung ano natin, yung bola Saka yung ano. at saka yung panghawak. Okay, Liam? Nächstes Mal nehmen wir unseren Schläger und einen Ball mit. Ano tawag doon sa Tagalog? Pang-pangur? Oh, ito na lang yung mga naiwang mga leaves. Oh, ilan lang. Wala na. Nahulog na lahat. Oh. Parang patay. Naipakita ko na ba ito sa inyo? Ito, paglagyan ng tae ng aso. Kapag pinasyal ang aso mo dito sa ano, sa park, halimbawa, or dito sa may lawa, dito may supot. Tapos kunin mo yung tae, ilagay mo dun. Para hindi tayo makatapak ng tae. At saka para malinis na rin. Kasi kung lahat ng tayo ng aso nandyan, madumi, di ba? Hindi na tayo makapaglakad dyan sa makapag-stroll.
Maraming ring mga nagja-jogging. Kagaya nun. Para sa akin, masyadong malamig. Oh. Pero sa bagay kung nagja-jogging ka, maano na yung katawan mo, uminit, di ba? Ngayon na yung araw. Ewan ko kung lalabas siya or hindi. Parang wala tayong araw ngayon. Naiwan si Jeb tsaka si Liam kasi mag-CR muna ako. Sana nakabukas. Sana nakabukas. Ay, salamat. Bukas siya. Lumabas na talaga yung araw, oh. Ang ganda. Parang iba ng feeling kapag may araw. Asan kayang mga yun? Tignan ko nga. Hanapin na natin. Ang tahimik pa. Tahimik na tahimik. Yung mga ibon lang ang naririnig. Ayan na sila, oh. Naghihintay. Akala ko tulog na si Liam. Kasi ang tahimik. Müde. Pagod? Oh. Okay, ma? Hmm. Okay. Tara na. Let's go. Come. Saan ka punta? Ano ako? Basta. May pupuntahan ako. May pupuntahan daw. Mach mal das Auto auf. Hab ich schon. Liam, guck. Ah. So, nandito na kami sa aming sasakyan. Oh, ang ganda ng panahon, oh. Ay. Sana ganito everyday may araw. Oh, pauwi na kami. Kaya magpaalam na ako. Sana nagustuhan nyo ang aming kunting vlog. Sige, happy weekend. Bye-bye. Nag-grocery kami. Papakita ko yung pinili kong ilan. Magkano pala yun? Oh, ito. Puno ito. At pinayaran ko 49.52. May nakita ako, oh. Yung talong, oh. Yung mahaba. Kaya binili ko. Ang pangalan dito, Japan na talong. Japan pala yung ganito. Japanese. Japanese. Tapos yun, may paprika. May paprika. Tapos ito yung stole na sinasabi ko, oh. Yung malaki, oh. Nakita ko. Sarap yan. Tapos ito, bago ito, Jem, oh. Ano yan? Yung chocolate na Kinder, tapos dark. Yung dark. Try nga natin. Ito rin bago. Ito bago rin. Ito, try nga natin kung anong lasa. Okay. Ako na ang magligpit. Kasi ikaw. Cameraman. Jeb, kitang ka dyan manok, oh. Malaki. Ah, 7 euro. Oh. Malaking chicken. May binili akong sibuyas. One. Parang against the lights kasi. May papas.
Yan kasi para hindi against the Tapos light. may apple. May toast. Bacon. May cheese tsaka sausage. Ano pa yung itlog ko? Itlog. Ketchup. Bawang. Tapos ito, ibalik ko na yung cart para makuha ko yung pera ko. Tapos, ilagay ko dito. Lalabas na yung 1 euro ko. Ganun.